Welcome back ulit sa aking YouTube channel, ang NgetZ. Maraming salamat nga po pala sa walang sawang sumusuporta at nagsusubscribe sa aking channel. Road to 400 na po tayo guys, so please help me guys para ma-reach natin yung 1K subscribers with 40,000 hours. Ngayon guys, magpapasalamat ako and mag-shoutout ako sa mga bago namin subscribers. So ito guys, magsimulan na natin. Shoutout nga po pala kay Pusikan Channel. Shoutout din kay Nicole Robles. Shoutout din kay Sheena Casigulapa. Kay Jessamy Spirito. Kay Charmaylita Lamigo. Kay Sophia Nali. And then kay Leonelo Hernandez. Maraming salamat sa iyo. And then kay Glenda Timbangan. Kay Martin Mix Vlog. Kay The Cook Panda. And then kay Bishru's Kitchen. And then sama na natin si Alginesa Lopez. Juvina Channel. Veron TV. And this game. And kay Golf XT. So, ayun guys, maraming salamat sa inyo sa pag-subscribe nyo sa aking channel. And sana natulungan kayo sa mga video na in-upload ko. And please guys, share na rin sa mga nalala nyo para matulungan natin sila. Maraming salamat din sa inyong mga komento na sobrang nakakasaba ng puso at nai-inspire ako lalo na gumawa ng mga tutorials. So, maraming salamat guys. So, please guys, don't forget to subscribe. Click the notification bell button para updated kayo sa mga susunod naming video. So, ayun na lamang guys. Keep safe.